Ngayong araw ay magre-review tayo ng isang dinosaur, isang Spinosaurus from Papua. Yan, simulan na natin ang pagsusuri. Unahin natin sa kanyang mukha. Napakaganda po. Napaka-detailed ng kanyang gawa. Nice sculpting. It's wonderful figure. Let's see the eye and teeth and tongue. So realistic dinosaur. Yes. Napakaganda. Ayan po ang kanyang itsura. At ang kanyang balat ay sobrang detalye. Amazing. Wala po akong masabi. Wala buntot, napakaganda. At ang kanyang kuko parang totoo. At ang kanyang paa, ang kanyang jaw, upper jaw, movable jaw. Yan, ayan po. Napakagandang dinosaur. Amazing po. Okay, that's comparison. I-compare natin ng Spinosaurus sa isang dinosaur na Tyrannosaurus Rex mula sa rebor. Ito po, rebor Tyrannosaurus from rebor, killer queen. Let's compare to Spinosaurus Papua. Ayan, paras naman po sila maganda eh. Very realistic. Okay, yan ang Tyrannosaurus Rex, killer queen, at ang Spinosaurus. Let's measurement this. Okay, the length is 13 inches and the height is 7 inches tall.